ulo ng mga nagbabagang balita. Magnitude 5.8 na lindol yumanig sa Northern Luzon. Talipapa sa Gibraltar, Baguio City sa ulo ng mga nagbabagang balita. Magnitude 5.8 na lindol yumanig sa Northern Luzon. Talipapa sa Gibraltar, Baguio City nakatakdang gibain. Vaccination ng anti-rabies inilapit sa mga barangay. Karagdagang trabaho at negosyo alok sa mga residente sa Cordillera at Pangasinan. At 150th anniversary stamp ng Tarlac ipinasilip. Tatlong dekada na ang pwesto ni Arlene sa talipapa ng Gibraltar, Baguio City. Kaya't masakit para sa kanya ang balitang gigibain ang talipapa. It's unfair po naman po sa part namin na ililipat. Diba, sabi nga nila may due process. So siguro yun ang parang inaantay namin. Gagawin na natin yung Gibraltar public market doon, ipatataasin natin 'yon, ano? Pero siyempre kailangan natin ng temporary area where these vendors are going to have their business, no? Ililipat raw muna ang pwesto ng mga tindera habang itinatayo ito. Sa mga stalls na ito, pansamantalang mangungupahan ang mga tindera na dati nang nag-uupa sa Barangay Gibraltar, Baguio City. Bagamat temporaryo lamang sila ditong magtitinda, kung titignan ang mga pwesto fully furnished, sementado ang sahig at may sari-sarili pa silang mga kontador. Halos kompleto na ang mga pasilidad at handa ng malipatan. Problema ngayon ng tinderang si Weng kung paano magkakasya rito ang kanyang kainan. In case na kainan kasi, maliit. Sinong pupunta doon nakakain? Kung take out, siguro. Pero sino kayang pupunta doon na magte-take out if in case? May kalayuan din daw ito sa kanyang mga suki. Ang mga stalls kasi nakatayo sa barangay Luwalhati. Samantala, dahil nasa gilid lang ang mga ito ng kalsada, maaari itong makaabala sa mga dadaang sasakyan. Sa ilalim kasi ng Article 420 at 424 ng Civil Code, hindi maaaring gamitin ang mga kalye para sa komersyo. Establish na natin na yung mga road right of way natin. Well, of course, hindi na sa Mansionos, all over the city. Ginagawa na natin yan. And we are writing every proponent, kahit na yan Leonard Wood, kahit na binibigyan natin ng notices yung mga gumagamit nito. Yung mga private na gumagamit nito, ginagamit kasi nila mga parking. Pero may merong undertaking na sila or meron silang notices that they are acknowledging that that is owned by the city government, no? Ipinaalam na rin daw nila sa Presidential Security Group ang pagtatayo ng mga stalls. Nasa likod lamang kasi ito ng The Mansion House na isang ekstensyon ng Malacanang. Mahigpit kasing binabantayan ng paligid ng The Mansion para sa seguridad ng bahay at ng presidente. It was discussed with them. It was before we implemented it, sibaw natin to Architect Johnny Degay, or already
discuss with them, yung security measures, kung saan pupunta yung mga bibili sa ating mga tindahan. So they were able to settle things, no, na it will not be to the detriment also of the security of Mansion House. Hindi pa malinaw kung kailan sisimulan ang pagtatayo ng bagong Gibraltar Satellite Market dahil sa kawalan pa ng pondo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. First-time pet owner si Raymar, kaya bilang responsible pet owner, dinala niya ang kanyang 5 buwang gulang na alagang aso sa isang vaccination station ng Bakaking Central, Baguio City. Ito'y para mabakunahan ng anti-rabies. Para safety lang sa mga, kung halimbawa nakagat ng ibang tao, meron akong mapapakitang na-inject ng anti-rabies. 8 vaccination station kada araw sa iba't ibang bahagi ng barangay ang maaaring puntahan ng pet owners mula ika-4 hanggang ika-9 ng Mayo. Sa rabies naman, sa rabies update, usually wala pa naman po dito sa Bakakang. Negative pa naman para dito ng rabies. So, hopefully mag-work tuloy-tuloy ay yung program ng city na nagkakandak ng rabies vaccination sa dogs para ma-eliminate at mag-rabies free yung Baguio. Ilan sa mga senyales ng rabies sa mga alagang aso ay ang paglalaway, pagiging agresibo, panghihina at iba pa. Maaaring agapan ito gamit ang anti-rabies vaccine at upang mapigilan ang pagkalat nito. Ito rin marami silang residential area, so yung mga residential area mas marami yung nag-aaladagan ng aso. Usually ganun, kung saan mas marami yung residential area nila, is mas marami yung aso na babakunahan. Patuloy naman ang surveillance ng City Veterinary and Agriculture Office sa lungsod. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Inilunsad sa probinsya ng Pangasinan ang isang skills training para sa mga LGBTQ, out-of-school youth at mga nawalan ng trabaho. Ang mga dumalo ay nakatanggap ng 2,000 piso para sa pagproseso ng kanilang employment papers at 1,000 piso para makakuha pa ng karagdagang soft skills training. Katuwang nila sa paghahanap ng trabaho ang Pangasinan Provincial Employment and Services Office. Sa ngayon, nasa higit 300 residente na ng Pangasinan ang nakinabang sa skills training ng pamahalang panlalawigan. Paraan ito ng probinsya na matiyak ang dagdag na kaalaman at trabaho para sa mga Pangasinense. Baking tools, food cart at sari-sari store items ang hatid ng Department of Labor and Employment sa 11 benepisyaryo ng DOLE Integrated Livelihood Program sa probinsya ng Abra. Ang nasabing programa ay naglalayong mabigyan ng panimulang pangkabuhayan ang mga residente kabilang sa marginalized sectors ng probinsya. Nanumpa naman kahapon ang mga bagong talagang opisyal ng Kalinga Food Processors Association matapos itong matagumpay na itaguyod sa probinsya. Pinangunahan ni Kalinga Governor James Duba ang panunumpa. Inihayag naman ng Department of Trade and Industry Kalinga Provincial Director Rene Ramos ang kahalagahan ng grupo sa industriya ng pagkain at turismo sa probinsya. Ang asosasyon ay binubuo ng iba't ibang negosyo at MSMEs na nagsusulong ng iba't ibang food products gaya ng pagkaing pampasalubong tungo sa food security at pag-angat ng ekonomiya ng probinsya. Tiniyak naman ng DTI ang suporta nito sa mga adhikain ng grupo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ang Tikando Festival ay pinagdiriwang ang kasaganahan ng ani at pinapakita namin ang mayamang kultura, tradisyon ng bayan ng Tagudin. Ang paggawa ng mga kakanin at isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng aming mamamayan.
Nagsimula ito noong year 2005. Nung first time ni Mayor June as mayor dito sa bayan namin ng Tagudin. Ang Tikanlo Festival ay hango sa mga kakaibang kakanin ng Tagudin na tinatawag namin T para titinubong, K para tikangkanen, Lu para tilubi-lubi. Tinawag namin na Tikanlo kasi ipromote namin ang mga ani, mga pangunahing produkto ng bayan gaya ng palay, malagkit at iba-iba pang root crop. Ay nag-aanyaya po sa inyo lahat na magpunta at tingnan naman ninyo ang 16th Tikanlo Festival. Marami pong pwede palabas, maraming mapapanood, may mga imbitado rin po kami mga guests na pupunta. Kung may panahon po kayo, dahan po kayo rito. Lalong-lalo na po yung mga malapit dito sa aming bayan ng Tagudin. At saka yung mga dating Tagudinian. In God we trust, Tagudinian. Tikanlo Festival. Susunod, magnitude 5.8 na lindol yumanig sa Northern Luzon. Malalakas na aftershocks naramdaman. Yan at iba pang mga balita, abangan. Bakit ang Panamox Antibiotic Caplet ang pinaka-epektibong produkto o antibiotic sa panahon ngayon? Ang Panamox Antibiotic Caplet in demand ngayon na antibiotic product sa market para sa mga manok pansabong dahil napatunayan ito na mabilis gumaling ang mga sakit tulad ng halak, pisik, diarrhea, sipon at ubo, lagnat, coryza at sugat. Ito'y dahil ang Panamox Antibiotic Caplet ang may pinakamataas na content ng tylosin, amoxicillin at paracetamol kaya pinaka-epektibong antibiotic sa mga manok pansabong. Saan mabibili ang Panamox Antibiotic Caplet? Madali lang hanapin ang Panamox Antibiotic Caplet dahil available ito sa lahat ng mga Agrivet store sa inyong lugar. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers.
Nagsilabasan mula sa mga opisina at mga bahay ang mga residente sa Tabuk City, Kalinga kaninang alas 8:49 ng umaga. Naramdaman kasi sa probinsya ang pagyanig ng magnitude 5.8 na lindol. As of now nga po sir, wala pang reported sa amin. Nag-assess pa lang sila. Yung nag-assess pa lang sila. Sa datos ng DOST PHIVOLCS, naramdaman sa probinsya ang Intensity 2. Naitala naman ang Intensity 5 sa probinsya ng Cagayan, partikular sa Peña Blanca, Enrile at Tuguegarao City. Dahil sa lindol, inilikas ng Cagayan Valley Medical Center sa lungsod ng Tuguegarao ang kanilang mga pasyente. Nagsagawa naman ang mga otoridad ng inspeksyon sa mga gusali. Sa dito sa buong Cagayan, sir, ang meron ng pong reported na nagkaroon ng po ng hairline na na crack is the North Central School po dito po sa Tuguegarao City, sir. Suspendido buong araw ang pasok sa mga paaralan at mga tanggapan ng gobyerno sa lungsod dahil sa lindol. Naitala ang epicenter ng lindol sa kadabing bayan lamang na Makunakon, Isabela na may lalim na 31 kilometro. Yes sir, as of now naman po, okay lang naman po kami dito. May nag-inspect na rin po kanina sa mga infrastructure namin. May mga ilang crack pero minor lang naman. Ongoing pa rin po inspection. Monitoring po kami. Meron pang aftershock kanina lang po. Medyo malakas din kaya tinigil muna namin yung inspection. Wala namang naitalang namatay o nasaktan sa lindol pero patuloy pa rin ang nararamdamang aftershock. Nakita na namin po dito ayon sa pag-asa sa PHIVOLCS, may pang-10 aftershock na po yung kanina lang. Pero sa physically na naramdaman po namin is yung main, dalawang aftershock lang po yung malakas yun lang yung naramdaman namin. Naramdaman din ang pagyanig sa Ilocos Norte kung saan inilikas ang mga pasyente at health workers ng Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center sa Batac City, Ilocos Norte. Naramdaman ang Intensity 5 sa Peña Blanca, Cagayan, Intensity 4 sa Gonzaga, Cagayan, Intensity 3 sa Ilagan, Isabela, Intensity 2 naman sa Kasiguran, Aurora, Pasukin, Lawag City at Batac City sa Ilocos Norte, Vigan City sa Ilocos Sur, Santiago City sa Isabela, Tabuk City sa Kalinga at Madela sa Quirino. Intensity 1 naman sa bayan ng Bangad Abra, Diapaculaw at Baler sa Aurora, Narvacan, Ilocos Sur at Bayombong, Nueva Vizcaya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Umabot sa higit 571,000 piso ang kinita ng kadiwa ng Pangulo para sa manggagawa sa Ilocos Region. Nagtagal ito ng 4 na araw sa piling lugar sa rehiyon. Aabot sa 417,000 piso ang kinita mula sa pagbebenta ng gulay at prutas, habang higit 137,000 piso naman mula sa mga novelty at grocery products. Layon na aktibidad na mabigyan ng tulong ang mga manggagawa at mga pamilya nito na makabili ng murang produkto mula sa agrikultura. Nakilahok din ang iba't ibang livelihood groups na kumita ng higit 15,000 piso. Magandang oportunidad rin ito para sa mga micro, small and medium enterprises. Sumailalim naman sa urban gardening seminar ang mga magsasaka, kabataan at mga guro sa bayan ng Mangaldan. Tinuruan ng mga ito ng kahalagahan ng urban gardening at kung paano ito makakatulong sa food security and safety. Pagkatapos ng seminar, ay binigyan sila ng mga vegetable seeds at seedling trays mula sa Agricultural Training Institute, Regional Training Center 1, para mahikayat ang mga ito na magtayo rin ng kani-kanilang urban garden. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Again and again, ang mga viewers natin nagtatanong, pwede bang gamitin ng isang illegitimate child ang kanyang surname, family name ng kanyang father, especially pag in-acknowledge ng father na siya ay kanyang anak. Under Republic Act 9255,
no, that amended the Article 176 of the Family Code, an illegitimate child is now allowed to use the surname of his father. It can be proven by documentary evidence, no, public or private, that the child is recognized by the father. Ano yung public document? Unang-una, doon sa likod ng iyong birth certificate, may pinipirmahan ang ama doon. At yun yung tinatawag na acknowledgement. All you have to do is present that, and that is already enough to prove that you can use the family name of your father. Pwede rin gamitin ng private document. So, pag ikaw ay sinusulatan every Christmas ng iyong father, o pag ikaw ay binibigyan ng birthday card tuwing birthday mo ng father at sinasabing, anak, happy birthday. So, this can be used as evidence in the petition. However, pag yung bata ay 18 years old and above na, kailangan mag-consent siya. Pag minor, di kailangan. Pwede yung mother ang mag-petition. Pero pag 18 years old and above, kailangan ng consent ng bata para gamitin yung family name ng kanyang father. So, maraming other public documents, SSS, GSIS records, insurance, mga certificates, statement of assets and liabilities, etc., which can be used as documentary proof of acknowledging an illegitimate child. Susunod, 150th anniversary stamp ng Tarlac ipinasilid. Ang detalye abangan. Welcome to the 16th Ticanlo Festival. This year's festival promises to be bigger and better than ever before, with a wide range of exciting activities for all ages, including food stalls, a fun fair, and more. Let's have an unforgettable week of fun and excitement at the 16th Ticanlo Festival. See you there! Ticanlo Festival! Sa milk din ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Bumisita sa probinsya ng Tarlac ang Postmaster General ng Philippine Postal Corporation na si Luis Carlos. Hatid niya ang special anniversary stamp para sa ika-150 anibersaryo ng Tarlac. Ikinatuwa naman ito ni Tarlac Governor Susan Yap, lalo na't ipagdiriwang sa ika-28 ng Mayo ang pagkakatatag ng probinsya. Ang nasabing stamp ay mayroong 4 na disenyo. Ito ang Capas Death March, Provincial Capitol, Monasterio de Tarlac at Canarem Lake. Ang mga ito ay sumisimbolo sa kasaysayan, pasyalan at kultura ng probinsya. Dumalo rin si Governor Yap sa provincial discussion ng kahalagahan ng soil testing. Nagpasalamat ang gobernador sa mga bagong kaalamang natutunan nito para sa pagbalangkas ng mga programa na makatutulong sa mga magsasaka.
Mahalaga rin ito para matiyak ang food security at maisulong ang industriya ng palay at tubo na pangunahing produkto ng probinsya. Binisita naman ni Senator Amy Marcos ang mga kabataan sa bayan ng Hirona, La Paz at Concepcion, Tarlac. Hatid niya ay Nutribuns at mga laruan. Pinangunahan rin niya ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa mga benepisyaryo ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng Department of Social Welfare and Development. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.